Good morning guys! Ayun, ibang level ngayon ng energy natin kasi grabe yung tulog. Kamunti ka ng malate si Chris. Kakaalis lang nila ni Daddy. Kaloka. Ayun, ang sarap talaga matulog kapag pagod ka tapos nakainom ka pa ng Laxin. Alas 6 pasado na. Buti ready na si Chris. Ayun, buti din na nandyan si Emma kasi maaga lagi yung pasok ni Em. So, may gumigising kay Chris. Pero, ayun, hanggang tomorrow na lang naman si Chris, guys. Ayan. Tapos, later is mag-ayos ako ng mga regarding sa business na naman. Ayun, you know. Pero mamaya na, gusto ko pang pumikit ng konting oras pa. Kalokot. Para makapag-edit ako mamaya kasi kahapon, Diyos ko, nag-edit ako puro talagang, alam niyo yun, antok na antok ako lagi. So, mamaya pa, susulitin ko mga, kung ilan pa. See you later. Hello guys, 11:15 na. Natapos ko lang magsagot ng mga orders. Pinasa ko na sa store para ma-process na, mapa-ship na. Ayun, kasi it's Monday, shipping day. So, yeah. Gagawa lang ako ng shake. Again, mango shake. Ayan, tapos sinaluan ko nitong orange orange juice. Concentrated to kaya siguro mga 3 drops lang. Ayan, nandyan na siya. Kasi masarap yung combination eh. Tinry ko noon last day na yung tira kong orange juice sa McDo, hinalo ko sa mango shake. Sobrang sarap. Pero hindi na tayo maglalagay dito guys ng ng milk. Ayaw kasi iba-iba lasa. Lang siya. Yellow lang. And wala na rin sugar kasi matamis na tong orange juice. Concentrated na to. So ayan, gantong lang, ice lang ang ilalagay ko. Okay. 1 serving lang naman. So, muna kakain kasi si Daddy Boy. So, yun. Tapos initin ko lang yung ulam namin kagabi kasi madami pa. Di ako na malengke daw pumunta sa Cartiman. So, ayun na siya. And lagyan natin ng konting water para mahalong mabuti. Ganyan lang. Oops, bubulat na naman yan si protein. Ayan, finished na. Ito lang natin lagay sa garapon. Mas gusto ko to yung wide, yung bunganga, yung bibig. Yung mga satos dito sa ata to. Ayan. Yan, 1 serving lang. Kalahating pisngi lang kasi yung ko ginamit ko. So, enough na yan. And, ito, kainin natin for dessert. O, diba? Diba, complete meal na kahit na tira-tirang ulam lang yung kakainin ngayon. Yummers. Yan. Nasa oven na yung yung kanin ko tsaka ulam. Tapos nauna ko nang nainit yung longganisa kahapon. Ayun o. Hindi talaga kami mahilig sa longganisa. Yan. Tapos 3 pieces na na chicken. And then yung kanin ko and then yung curry. Masarap siya guys with kagabi, ang sarap inulam, sinabayan namin siya ng jalapeno peppers, yung pickled, sobrang sarap. Kaso, sobrang ang init sa dibdib. Pag dumidigay ako, talagang, maanghang din yung, lumalabas. So, this time, either, hindi, chicken seasoning pala to. Ito. Ayan, cayenne pepper. Mas gusto ko sanang ginagamit sa Jollibee na pepper, powder, chili powder, kasi mas maanghang yung kaso, di ko alam kung saan makakabili nun eh. Kasi itong chili, itong cayenne pepper, kapag ka na sobra, medyo may pait ng konti, or any chili powder, kapag ka sobra is mapait. Pwede din, hot sauce, ayun, super sarap niya, sa curry. Anything na maanghang. Ayan lang ang aking food trip today. Usok-usok pa yan. Init-init lang tayo ngayon. Itong mga dogs, muna kayo? Groot ha? Pwede ba? Dog food na lang muna kayo, bebe. Kasi, kahapon, naubos naman pala nila kahapon.
Kasi ano natin, alternate natin para di kayo magsawa. Ano, bango-bango niya, pinaliguan niya ni Daddy. Nung isang araw, bango-bango. Yung gwapo-gwapo. Kain. Ayan. Perfect. Natin. Ano yung grutay? Yum. Ayun. Ano bang gagawin natin today, guys? Dami pang gawain. Feeling nyo lang wala akong ginagawa. Feeling nyo lang sa bahay lang ako, nakahiga, nag-a-answer. Hindi lahat utak ko, guys, ang gumagana. Alam nyo yun. Grabe. Tapos, hindi pa makaano si Emma sa work eh. Kaya di pa kami makaalis-alis din kasi wala daw silang ano. Tawag doon? Kulang pa sila sa staff. So, lagi siya na-extend. Alam niyo bang, umaga hanggang gabi yung ano, yung work ngayon ni Emma. So, as in, sobrang namamayat na siya. Sabi ko, Emma, kumain ka nga tayo kagabi. Inano ko talaga yun. Sinabihan ko na, kumain ka nga. Sabi ko, payat-payat mo na, oh. Paano man magkasakit ka dyan sa ka-overwork mo. Kaloka. So, ayun. Kumain siya kagabi. So, grabe yung payat niya ngayon. Kapag ka siguro, March 18 na, ay March 19 pa ngayon, 18. Sana by April, lumuwas na yung, yung pinsan ko naman, na bading. Para makaalis-alis na kami ni Froggy. And, bala ko mag out of town nga, alam nyo yung mag-swimming man lang, kahit sa beses lang, mag-Batangas, kahit yun, mga malapit lang, pa-experience lang, kasi ayun, kapag ka nag-summer na talaga yung around, yun nga, kagkalagit na ng April and May, mahal na yung mga niyan, mga renta, diba? So, mauna na kami. Kung matuloy, guys. Let's eat! Sarap. Gusto ko din itry yung parang diet meal plan. Intermittent diet ba? Fasting. Ayun. Kaso, parang, sabagay na kaya ko naman. Ay, shucks! Dapat pala magda-diet na talaga ako today. Magte-take dapat ako ng Lisho Coffee. Kasi, sa mga nabasa ko, may group kasi ng sellers na, kasama ako na, lahat ng mga, chika-chika, ganun. About sa mga products na binibenta. Yung Lisho Coffee daw, is nakatulong daw para para mabuntis. Sabi ko, slimming coffee yan ganun. Hindi sis, madami na akong buyer na talagang nabuntis dahil sa slimming, sa Lisho ngayon. Kasi sabi ko, baka naman sa nila yun, sa, tawag doon, sa, excuse me, sa mga bagets dyan. Yung sexual activity nila na ganun, kaya nabubuntis. Pero kasi sa akin talagang, naku guys, hindi na ako maasa talaga. Ayun. Kasi, kahit na, tawag doon, kahit na nasa bahay lang kami, ayun, kapahinga, akala nyo pahinga. Yung utak ba, pagod din ka. Pagka labing-labing na is, wala na. Tataka nga siya, nagtratanong niya kami, gusto naman lang ganyan-ganyan nyo. Kasi si Aunt talaga, number 1 yan na nag-aantay na mabuntis ako. Grabe. Wala. Bakit ganun? Nakakaya nyo yun? Sabi ko, sa naman ba? Sa pagod ba naman talaga ng namin? Talagang ulay na, ganun, ganyan. So, carry lang naman sa akin, guys. Kahit wala nang naging bebe. Hindi naman yung mga pamangkin ko, okay na yan. And kaya mga dogs. Ayun, kasi inisip ko din, once na mabuntis ako, malay nyo, kakaganto ko, okay ko na ayaw ko na magka-baby is, diba? Mabigyan. Ayun, inisip ko din kasi, once na mag-baby kami ulit, 11 years old na si Chris, diba? Parang mangangapa ako ulit niyan, although, sanay naman ako kasi, nung bata pa ako, isunod-sunod yung anak ni mama. So, nakikita ko, nag-aalaga na ako as early as 9 years old, guys. Ayun, nakakapagpalit na ako ng diaper, ng lampin, ng kapatid ko. So, trained ako dyan. Kaso, yun nga, hindi ako biniyayaan naman na magkaroon ng madaming anak.
Si Jeff, ako nag-alaga dyan. Simula kay, kasi si Dayan naman, yung malaki-laki na parang gabay-gabay, ayun. Si Jeff kasi yung age gap namin yan is parang, ilan nga ba? So kaya naalagaan ko din siya na yung from 1 year old, talagang ako na nagpapaligo dyan. Yung gano'n, pinapalo ko yan kapag ano, yung ang dumi-dumi niya, kapag alam niya yun. Parang ako naging nanay-nanayan niya nun. Kaya, ayun, love na love ako niya ni Japong. So, ayun. So, sasabihin ko dapat, if ever magkaanak kami, sabi ko, back to zero na naman tayo, and then, alam mo yun, yung, syempre, may mga dogs kami, diba? So, hindi naman pwede makasama na sa kwarto. Although, pwede naman kasi si Babs nga, diba? Kasama nila yung mga dogs. Tsaka sino ba yun? Sa YouTuber? Sa Ireland ba yun? Pinuntahan, si flower ko. Yung isang YouTuber sa Ireland, yung friend din ni Judy, ang dami din dogs nun, diba? So, baka pwede. Chimichika lang ako guys. Kasi baka wala na naman vlog ngayon. Ayun. Anyway, sabihin nyo naman sa akin kung saan yung mga magagandang puntahan ngayong summer. Yung mga malalapit lang ba? Yung kaya lang i-drive. Hindi muna mag-plane. Kasi yun talagang kakayanin yung mga madadrive pa lang. So, maganda kung anong marirecommend nyo, ha? Kasi para makapag-relax din kahit pa paano. Kain! In fairness, ang ganda ng lighting dito. Parang puti-puti ko. Ang hinis-hinis. Sa totoo hindi. Ayun. Masarap naman siya. Kaso, hindi na talaga kayo mahilig sa sa longganisa. Pero kailangan ubusin to. Sayang, kaya ako nagluto. Ayoko nang may nasasayang na pagkain. Ang sakit sa kalooban kapag kami kinatapon na napapanis. Alam mo yung kasi nga, ang daming nakugutom dyan. Tapos tatapon lang, diba? May chika pala ako sa inyo, guys. Diba kahapon, nag-rant ako tungkol dun sa sa friendly Prague na nanghiram. Tapos, ayun, pinapaasa ako sa pagbayad. E di, sabihan ko siya nung sama ng loob ko din sa kanya. Ganon. Tapos, pinabayaan ko kung magte-text o ganon. Tapos, kaninang umaga, nag-text siya. Ayun, nagsusorry kasi daw talaga yung inaasahan niyang personal loan, hindi pa na-release. So, parang ako, lalo naman ako napiko na ilang ganyan na yung ilang ganyan na ng personal loan, nakailang loan na yung, nakalipas yata na nakuha mo na, tapos hindi mo man lang ako nabayaran kahit na 1% doon sa sa inutang mo, hindi mo ako naalalang bigyan man lang, diba? Kasi ako hindi ko naman din talaga na-expect na buo niyang mabayaran. Kasi ang hirap nga naman ng buhay ngayon, guys, ng pagiging call center agent. Ayun, hindi ko naman inaasa na mabayaran niya ng isang buo. Kahit nga nung nag-December na nagbigayan ng mga bonus, 'di ba? 'Di ba? Hindi ako umasa na mababayaran niya ako ng buo kasi alam ko may pamilya din siyang sinusuportahan. Kaso as may utang, 'di ba? Responsibilidad mo din na kahit paano mabayaran kahit na paunti-unti yung yung utang mo, 'di ba? Kaya ayun, tapos kanina nagsabi na naman siya na sorry daw talaga kasi hindi daw siya nakapasok, gano'n. Hindi daw siya nakapasok, yung loan daw na inaantay niya, hindi pa nare-release, so bigyan ko pa daw siya ng 3 days para ma-follow up yun sa office nila. So, sa isip-isip ko na pero hindi ko na-replyan kasi baka makapagsalita ako ng masama. Sabi ko, sa isip-isip ko, akala ko ba sahod yung yung inaasahan mo? Kasi sabi niya, promise itong 15 na sahod ko talaga is babayaran kita. Kung pwede ko lang ipakita sa inyo yung conversation namin, guys. Kumbaga, kapani-paniwala na may sasahurin siya. So, may inaasahan ako, diba? Kaso wali nga na naman ang lola niya.
Kaya ayun, text siya kanina. Naloloka ako talaga. Kaya madala ka na, Mapi, madala ka na. Kaloka. Kaya ngayon may mga may mga kamag-anak naman na lumalapit, guys, mga nangihiram, yung mga ganun. Pero talagang dinidecline ko kasi ang hirap lang kapag malalaking halaga. Asahan mo, hindi na mababalik talaga yan. Ayun, kaibigan, kamag-anak, ayun. Pero sa kapatid ko, okay lang. Call out ako dyan sa kanila kapag kailangan sila. Bigay ako sa kanila. Pero itong mga, alam niyo na, parang ginagamit ka lang. Never na kayo makakaulit sa akin. Ang tamis. Pero hindi siya malamig. Ito kasi siya nilalagay sa ref eh. Pero kaya lang. Kasi kapag nilalagay ko sa ref, nakakalimutan ko, guys. Tapos na ano siya, na-overripe na siya. Hindi naman na pwede kapag sobrang nahinog na yung malambot na ba. So ayun, may nasayang ako na kalahating kilo ata. Naloka ako. Tumambot ng sobra. Nangitim na yung balat niya eh. Ayun, ang sarap. Ano lang to, 100 ang 1 kilo. Yung mga yung mga papunta na sa overripe, doon sa sa mga nagtitinda ng prutas. So sinisale na nila. Yung ganyan no, may mga konting itim na pero lang. Tanggalin na lang. Nung bata pa kami, weekly yan, guys. Nagpapadala si Papa ng package. Papuntang Bicol sa Buhi. Yan, may mga gulay, mga rekado, tapos prutas. Ang bango kapag, alam mo yun, itong mangga, pagbukas mo yun, agad ang mga amoy. Oh, grabe, doon kami excited lagi kasi Sunday yan, magpapadala yan si Papa ng ng package. Tapos, kasama pera para paggastos namin doon. So, doon kami lagi excited sa prutas eh. Kasi, ang mahal noon ng ng mga prutas. Mga mayayaman lang nakaka-afford ng apple, yung mga ganun. So, syempre kami bata, kapag kami apple kami, panyabang, may pangyabang kami sa mga kalaro namin. Nakakatuwa. Alam niyo kung kung okay lang tong camera ko, may tripod lang ako, yung may kita nyo kinakain ko. Baka palagi ako magbukbang talaga. Asan daldal ko eh. Mahaba ang vlog na sa kadaldal ko. Bibili nga ako na. Para kahit walang vlog, may mukbang no. Hindi naman, excuse me, hindi naman mukbang yung lahat ng kakainin ko. Mabaga chikahan lang kapag habang kumakain. Okay, separate ko to, upload ko to. Haba na naman ang vlog natin. Sarap. Sobrang nabusog ako eh. Kasi nga lang. Tapos, nung bata pa kami, nag-aagawan pa kami niya sa mangga. Tapos, ang tipid-tipid ni mama niyan. Pag lang, parang 2 mangga lang yung hati niya. Okay, isang pisngi sa'yo, isang pisngi sa'yo. Kanina yung yung ito pinag-aagawan namin, yung gitna. Harap. Kaso, pag nasobra naman kayo ng sip-sip, makatito sa lalamunan. Yummers. Na, tapos na. Finish. Ayan yung guys, bibili talaga ako ng tripod para makita nyo na yung kinakain ko. Okay? Kasi kahit ako naman talaga kapag sinabi mukbang kailangan nakikita yung pagkain. Kasi kung hindi naman,
Hindi mukbang yung chika lang. Hugas na tayo. Ito, mamaya, mag-iinit ako ulit eh. Dito lang ito. Para kay Daddy. Sobrang busog ako. Thank you, Lord. Sa pagkain po. Sa blessing po. Sa biyaya ng pagkain. Na napunta sa tiyan ko. Ay, sorry, Groot. Gutom ka na, Groot?